welcome back to my channel, Jenny. And for today, I'm so excited to do this because it's amazing. Ayan. So, first time kong nakagawa ng dough na umumbok ng ganito. Ayan, see? Imagine ka, ginawa ko yan. Kaya excited ako ngayon. Self-stick ko lang. Binitit ko pa talaga. Nakalimutan ko na may self-stick ko lang akong bitit din. Sila kasi akong binibitit ko lahat. Oh, ayan. So, friends, today we are celebrating Ramadan for 1 month. So, bali, how we are celebrating it, we stop eating from 5 a.m. until 6:45 p.m. So, kaya mukha akong gutom. Umayot na ako. Lalabasan na yung mga buto ko. Kaya bawi tayo sa gabi. Lalapang tayo sa gabi. Kaya ako gumawa ng maadya na. So, ito yung ipapalaman natin doon. Sausage. Ayan. So, habang pinafry natin yan, bibilog-bilogin na natin ito. Ang ating ginawang dough. Excited ako dito kasi nilagyan ko ito ng itlog. Usually, hindi ako naglalagay ng itlog sa dough kasi diet. Pero ngayon dahil Ramadan, fasting ka lang, magda-diet ka pa yun. Siyempre, ano yun? Parusa na yun. Hindi na yun fasting. So, ayan na. Baba natin. Wow! Look at that! Ayan. Shoutout ko pa pala si Lodi J. Padilla Canlobo. Ayan. Naka-video ko sa kanya ngayon. Birthday niya eh. So, hindi ako nakasali sa mga palaro sa games niya ngayon kasi gumagawa ako nito. Para mamayang suhur. Nagsi-celebrate kami ng Ramadan. Kaya ayan, mukha akong gutom. Fasting kasi pag Ramadan fasting yan, tapos sa gabi lang nakain. Yan. So, bibilog-bilugin na natin to. Mag-ano muna tayo dun. Magparamdam. Ayan. Shout out Lodi J. Padilla Canlobo. Happy birthday sa'yo and thank you sa lahat ng mga tinulong mo sa akin, pati sa mga friends ko na pinapatulungan ko sa'yo. Salamat. More blessings sa'yo. Ayan. So, eto na yun. So, malaki mo ng Ayan. Bilog-bilogin natin to. Nagugas ako ng kamay ha. Nagugas kayo ng kamay pag nagaganto kayo. Nagugas ako ha. Gusto ko kasi yung nagmamasa-masang ganyan. Feeling chef. Ayan. O diba? So, paaalsahin pa natin to. Kaya natin to sa bilog-bilog. Ayun. Aalsa pa yan. Habang piniprito natin yung sausage. Pasensya na kayo ha, hindi ako maayos na yung mag-vlog. Ito talaga pagutong. Pag medyo malagkit pa, lagyan natin ng flour pa yan.
Lagyan ko ito ng flour. Ang bango ng sausage. So, ayan. Siya. Ayan.